Moshi Ann's Diary. So, ngayon, after ng quarantine, I'm so obsessed with Korean drama. And every time na nakikita ko yung mga face nila, sobrang flawless. So, na-obsess ako doon in a sense na ko na kung ano yung mga ginagamit ng mga Korean. So, I don't know if you guys heard. For sure you heard it because nakita ko, it's been a long time. The Jamsu. Hindi ko alam kung tama yung pagkakapronounce ko. Ngayon gagawin natin siya. Face ko is combination. So, oily sometimes, especially on the T-zone. So, oily ako dyan. Lalo na sa, dito sa ilong. So, magandang ilong ko. Tatry natin kasi they said it's really good. It's really good yung technique ng Korean. Gagawin natin siya. Pero ito kasi ang gagawin natin. Meron kasing tinatawag nila na isa-submerge mo yung mukha mo doon sa water, sa bowl. Ito gagawin natin, a bottle spray. So, yung malamig na tubig. Doon ang pinakasikreto is the cold water. So, gagawin natin siya. So, let's see kung it will gonna hold and make this face beautiful. Okay? Now, let's start, guys. So, what I will do is I'm gonna start with this foundation. So, pakita ko. So, from L'Oreal. Anyway, mag-start tayo dito sa liquid foundation. So, gamit sponge. So, basically, before mo ilagay ito, foundation, maglalagay ka muna ng moisturizer. So guys, mukha lang ako parang nagigil sa paglalagay, pero hindi naman ako nasasaktan. Talagang ganito lang talaga ako maglagay. So nilagay na natin siya, parang pinagbagan, pero meron yan. Susunod na natin ang concealer. Conceal, don't feel. So, halatang gamit na, no? So it's from Maybelline. So, siya ginagamit kong concealer. Lahat ng mga blemishes. Medyo dark spot. Pwede rin sa kilikili. So, puyat. So anyway, ito ang gamit kong powder. So it's a loose powder. Sabi nila pwede ka daw gumamit ng baby powder. So ito, ang gamit ko is Marcel. Totoo lang, minsan tama ba yung pronunciation ko, Marcel? Ako po-pronounce ko ito Marcelli. Charot. Marcel. So yeah, face powder. So ito translucent. So ibibake mo daw lang yun dun sa area na tulad yan dito, yung hinighlight mo din. Pero kasi ako, pag ako nag-loose powder, talagang all over, kailangan i-powder. Kakapalan natin syempre kasi itatry na natin, di ba? Gagawin natin, ang pinakasikreto dito is the cold water. So, nag-ano ko ng spray. Meron kasing palubog, merong iyan mo sa submerge mo sa bowl. Pero ito, pa-spray naman. Spray natin siya all over. Damihan pa kaya natin. Dagdagan pa natin para the more chances of winning. So
So, para nakasealed na yung, yung sinilled niya yung makeup mo, yung foundation and everything. So, ang magagawin natin is, wag daw punasan. So, let the fan used to dry. Ano daw? Ang electric pa na magkapatuyo ng mukha natin. Okay, so, let's do this. Sure ba electric pa na? Mag-concert na rin tayo. Habang ginagawa natin. Ay, ganda, no? Action. So, ayan guys, natuyo na siya ng electric fan. So, maglalagyan ako ngayon ng blush on and lipstick para tuloy-tuloy na. Hinihintay natin. Wala naman akong extra. So, yun na yung lipstick, blush on, mascara, tulad nga ng sinabi ko. So, by the way, ginagamit ko palang mascara itong, hindi ko alam kung paano nila pinapronounce so NYX o NYX. Anyways, alam mo maganda to. On the Rise, volume lipscara. Naka-makeup na ako. Titingnan lang natin kung ano magiging itsura niya kapag mga nakailang oras na. Speaking of oras, so ang oras na is 4:41. And then, i-update ko kayo, kung ano ang itsura na ng mukha ko. Okay, guys? Anyway, I'll see you guys later, okay? Bye! So, hi mga be! So, it's been 5 hours now. At, maganda pa din naman. What do you think about Mommy's face makeup? It looks good, but our special guest is me. So, it's good daw. Pero kailangan daw sabihin ko doon na meron akong special guest sa video. So, I have a special guest at siya ang mag-approve at sabi sa inyo kung anong itsura ko. Okay? Kids don't lie. Anyway, our special guest is Samantha! So, Owie. I know you gotta... I know. Anyway, guys, so that's it for this vlog about the Jamsu. Hope you like it. And What is your next vlog? maybe it's about you. Anyway, guys, so tell them to subscribe. Don't forget to click and subscribe. Go! Please don't forget to click and subscribe.